Kami sa Sulong Eco Park. Dito pa rin sa Kamalig, Albay. So yan si Chin. Na-survive ni Chin yung Kitinday. So good luck mamaya sa Sulong Eco Park. Mas mataas yun. I think 600 stairway ata ito. Mas alam ko yun. Tapos ay, mo? oo, mas oo. Kalabdos, welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo ngayon sa Sulong Eco Park. As you can see, ito naman ay talaga namang makikita natin, no? Ito namang theme niya ngayon ay for Valentine's Day. So ito ay perfect for Valentine's Day. Sa mga lovers dyan, yung gusto mamasyal dito, perfect place ngayon ang Sulong Eco Park. Sa mga kadate. Ayan, so ito yung mga theme ngayon ng Sulong Eco Park. Sobrang ganda mga kalabdabs. And isa to talaga sa mga dinadayo dito sa Albay. Ayan, sa mga gustong pumunta dito mga kalabdabs, ayan, try nyo na pumunta dito at ma-feel yung ganda ng kalikasan. And of course, syempre yung mga partner dyan, ayan, dito yung perfect place kung gusto nyo makipag-date sa inyong mga kalabidabs. So, samahan nyo akong maglibot dito sa Sulong Eco Park. So, ito mga kalabidabs, ayan, nag-picture-picture kami dito. And pupunta tayo ngayon dito sa, ano to? Sa Hanging Bridge. Yan, sa Pororo Bridge. Sa Pororo Bridge. So, Pororo Bridge. Yan. Perfect. Yan. Hawakan po niya, metal din po yan, bakal din po. Okay. So, bale, ito-track natin to around 10 minutes going upstairs. Hindi natin masyadong mamadaliin. Okay. For documentation lang, before we start this trekking po, dyan sa may part na yan, pwede po tayo mag-take ng picture. Ay, oo, sige. Okay. Pwede na po tayo. In 10 minutes, ay okay po namin, dandun po tayo sa taas. Sulong Eco Park is a private property. Approximately this is 6 hectares. 6 hectares. Yes. Wow. Okay. The category is agri-tourist destination site or farm site. Agri-tourist destination site. Agri-tourist destinations farm site. Yes. Okay. Chin, may kaputan na yan, Chin. Okay, hawak lang po tayo. Nag-start po 2017. 2017, nag-operate. Nag-operate natin okay. sa mga tourist ng Sulong Eco Park. The main attraction is Green Hills Formation and the Natural Cave. Oh. We're in dito sa park na to, nakikita natin mga limestone formations. Yan po yung wallings ng cave na meron kami. Oh. Sa loob niyan kasi yung limestone yan yung wallings ng cave or on rock formations, and then some of that is crystal formation. Okay, nasa 25% tayo ng trekking po. Pwede tayo makapagpahinga ng konti para baka paragal na kamuha. tapos pwede ko po kayo i-take na picture doon sa may chair. Tinawag na Sulong Eco Park kasi po pangalan na din po kasi ng barangay namin yon. Yung Sulong po, a local term in Kamalig, it means river. River. Yes. Okay. Dahil po yung barangay po namin, yung lugar namin is surrounded by river. Okay.
Yan, may mga trivia, may examination na dyan. Okay, may cottage po dyan. Pwede po tayo magpahinga po. Dito kami. Rest ulit kami bago umakyat sa tuktok. So, papahinga muna kami dito. And, ayan. So, how's the feeling, Chin? Okay lang. Okay lang. Okay lang. Ayan. So, pupunta din kami mamaya sa Crystal Cave. And dun sa pinakatuktok. Yung may mga love life dyan, yung may mga jowa, punta na kayo dito sa Sulong Eco. So, itong pupunta natin ay yung ano to, pang Ang pupuntahan po natin ngayon, ito yung papunta doon po sa pinaka-peak. Nasa 25% tayo. Yes po. 25% po, nandun na tayo sa taas po. Kasi 75% na po yung na-trek natin. Ah. So magmula dito hanggang doon, nandun po yung mga photo ops na meron. okay. Yung bilog na photo ops. Yung parang nest. Hindi Hindi pa, pa. yun, sir. Hindi Yung pa. parang, that is inspired also in Bali. In Bali, Indonesia. Yes. Okay. Wherein ang magiging ano natin, background natin yung Indian formation. Okay. So ayan, andito na tayo sa may tuktok. Wow. Alam mo, galing na ako dito mga kalabidabs. Kasama ko that time ay yung Bicolano Vloggers. But this time, ang kasama natin na pumunta dito sa Sulong Eco Park ay yung aking mga relatives, no? Sobrang ganda dito and talagang this is really a perfect place para i-enjoy ang pamamasyal. Siyempre, dito sa lugar mismo ng Bicol. Yan, napakaganda. And yung may mga time na magbakasyon and maghanap ng perfect place na puntahan ninyo, yan, punta po kayo dito sa Sulong Eco Park. Mga kalabidabs, mayroon ditong parang room if gusto nyo mag-overnight. So yung per head dito is 250. So pag kayo yung pupunta dito, hindi na sila mag-aalaw ng ibang guest, no? May exclusive to sa inyo. And pwede kayo dito overnight. So again, per head was 250 and may enjoy nyo na yung ganda ng paligid dito sa Sulong Eco Park. Dito tayo sa pinakatuktok ng Sulong Eco Park at natatawag natin yung napuntahan natin yung Kitinday Hill at saka yung Mount Mayon, makikita nyo rin dito. And sulit na sulit po yung mga places dahil talagang na mga pang Instagrammable yung mga makukuha yung view dito sa Sulong Eco Park. Kalabidabs, after namin dito sa taas, pupunta na kami ngayon sa natural cave. Ito yung tawag na ng Crystal Cave. So pababa na kami ngayon at yun na nga, pupunta na kami doon mga kalabidabs and sobrang ganda ng lugar na to. It's really beautiful, very beautiful. So samahan nyo kami papunta doon sa kanilang natural cave. So, papunta na kami sa Crystal Cave. So, ayan. Ang saya-saya. This is perfect place, really. Naman po na, ano po, nasa side mo, ang tawag po dyan dito sa Pilipinas ay kilala or fortune plant. Fortune plant. Alin? Ito? Yes po. Pwede po dito sa mga kapalit, sa mga bag. Pero yung nakikita mo yung halaman po, that is
special in Hawaii, that is Hawaiian tea plant. According to their belief, Alin dyan? ito sir. According to their belief po na yung halaman na yan, pantaboy nila sa bad vibes, bad luck. Dito na tayo sa Crystal Cave. Okay, malapit na tayo. Ito na po. Ayan na. So, dito Ayan po sa na. natural cave na to, mapapansin po natin na medyo maliit po yung bukala niya, pero sa loob naman po ay napakalawak. Ayun. Yung natural cave po na yan po yung nagsilbing hiding place before during World War II sa mga tao pong malapit na nakatira dito sa lugar. That was year 1945, dito sila nagtago. Medyo masikip sa una pero sa loob po napakaluwag. Itong entrance na to. Hindi ba doon sa This is ganyan, malamig na po? the usual cold cave. This is a little bit warm cave. Pero yung malalangap nating oxygen dito sa loob naman po, this is oxygen merged with minerals. So kaya siya, kaya siya nagkakaroon ng minerals dahil yung bato po na to or yung limestone is very rich in calcium carbonate or calcite po. So, etong mga nasa taas na tong water, ito yung calcareous water. Before, yung tubig na yan po yung nagiging source of drinking water ng mga nagtatago during survival times. Pero sa ngayon po hindi namin ina-advise na inumin yung tubig na to kasi very rich in mineral, baka hindi po kaya ng katawan natin. So, dito po sa part na to, eto medyo wet part kasi because of the droplets comes from the rainwaters, yung mga daanan ng water po. So, yung water niya nagagaling po yan sa bundok or groundwater. Pasok po tayo, dito po tayo dadaan pero iwasan lang po natin na masagi itong part na to. Okay, let's go inside. Sige po, ilawan ko po. Ay, wow. So, this is very, very ideal for hiding place before. So, nasabi ni Madam na first time niya sa natural cave. Okay, ganito siya. Sige po, pasok po tayo. Wag lang hawak dyan sana. This is Madam. Baka makadiretso ka. Bangin na yan sana. Nakapunta na ako sa huyo-huyo. Okay. Ingatan lang po, iwasan lang po natin yung mga wet pads katulad nito. Okay. So, papapansin po natin yung wire yung loob niya. So, pupunta tayo ng una-una ng konti. Pwede tayo mag-take na picture kahit hindi natin, akala lang natin that is the usual limestone pero hindi po. That is coated with crystal. So, inikit ko. Both of them, they grow 1 inch in a century. Rock formation nila dyan na na-form na po na droplets comes from stalactite. Wala, It grows 1 inch in a century. Challenge na di sa usulo ka dito. Okay, yung narating po natin, sir, is only the 1/4 part of the cave. 1/4? Yes. Oh. So, please. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.